Deta may detang kuya, makan. Para bigat. Nagkikita. Wala deto. Tayo ma din. Mga tagigid ng deta, madam. Lapasi puro po. Sisi. Kwenta di media, ma'am. 30 no kaya? Deta. 30 media, ma'am. Pili ka, ma'am. Hindi ka lang, ma'am. Diba? Sure. Lapasi puro. Lapasi puro. Lapasi pero puno. Bum bum bum. Ikamtat siyang sila. Ito mo, sorted. Pero mga Ano dito? O, sorted, ma'am? saan mo no? 21 po. Ha? 21 po. Nay na tatulat na. Nay na kupat. Ano deti mo? Padada, kupada. Pati pan lang, pati sutaw. Sitaw. Mga nakasita pang takbet nyo. Kamote na kapsangat yung pag ito pawa. Ang mga dilagak ko. Naglapas nga siya ito. Kabaro? Kabaro. Ano deto? Kabaro mo din. Lapasi puro puno. Ang basic ko mo. Sorted ay 80 na talaga. Kapsangat po naman. Lapasi puro puno. Thank you.